729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:31. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang sigaranay, good morning po sa Indo Gabos. Miyerkules ko niyan, petsa 23 sa bulan kanunyo 2021. Ini po sa tuyang programa, aramon niya ito ngunyan pong altaw na inin Miyerkules sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health. Don't forget to attend advance and say your novenas. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po sa inyong lingkod, Mardela daing iba, salit sana, pero tiyan. Iribanan po kita hanggang alas 12 nin pagkauntungan yan para po tawanin dala ng mga impormasyon, mga bareta, istorya na nakakalap ka mga pag-iriban natin sa Mega Post Patrol. Asin ang mga pinagpreparar niya itong mga impormasyon, kasrabe na po dyan siyempre, katuwang ta, ang Mega Post Patrol sa iba-ibang mga areas of jurisdiction. 3rd District, kasabay nato dyan, Jimmy Nasalita. Sa 1st District pa rin Jomar Bien, bantang yaon man mga tugang. Sa Daraga area, ang Tito ng Albay. Sa Banwang Sutil na kaprangkisa si Renz Luna. Baba kita digdi sa Old Albay District, kasin sa southern part, kan mga barangay sa Legazpi. Kasabay nato dyan si partner Alar Mario, bantang digdi sa Legazpi 4th District. Katuwang tang babaeng walang pahinga, asin siyempre sa mobile si Henry Boy Mata, sa mga istorya. Duman sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, asin siyempre sa regional center site. Yaon dyan si The Flash, partner Luwins Burse Barcena. Kami po kabos minasaludar. Pinapaabot ni sarong magmang morning. Mga misis, rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan.
technical side kasabay nato Bunjing Tanay, bantang yaon sa tuya pong DCGB Social Media Department, sina Arvin at saka si Richard. Sa Production Assistance Center, katuwang tadyan ang kagandaan ng sound, Ans Galero. Ay, Angel Mustasa. Biglang tuminaba ngayon sa production assistant mo, ha? Nagkaralula kan libong kampiro. Ay, kumusta na? Mga kababayan natin, pagod na ba kayo? Huwag kayong mapagod. Basta para po sa kalusugan ng katawan, huwag tayong mapapagod. Ha? Dapat ipatubtang tuloy-tuloy ang satuya po na objeto kan kinaban yung common good. Ang common good na is matapos na makurtar na ang COVID. And there are ways, mga tugang, to curb COVID. Primero, anday kita magparahiriro taan COVID, ugmahon pag nagpaparahiriro ang tao, may transferan. Pangalawa, magpabakuna. Mamaya, babalikan natin yan. Kung ano itong unang mga impormasyonali po dyan sa luwas, ready na. Handang-handa ng mga pag-iriban nato sa Mega Force Patrol. Dumang kita sa First District, Pading Jomar Bien. Pade, maray na agatabi, plus kain. Pwede, malingahot na pagkaga. Brown out ang feeder 3 digdi maghapon Di sa bali. First District Canal Bay. Di ba, ko ako manapig ko pasirang dyan na Masiramon. Tayo nito. So, dyan sa San Isidro. Aw! MS Brown out Kitchen. magkiraray ba ka? Brown out ang ginari. Pero at least mayahay naman. Alright, Dahil pwede sige. kita ganyan dumanta. Ano ba ito? Privado ito? Iya la. Ah, Okay, kay sige. puan na magtipon mo na kiribong kwarna May kunyan. bago mo maokupar. May kunyan ito, may reservation. May taripa ito. May taripa. Ayan. Okay, Ah, sige. Kaya ang pahayahay ko ng una, o digdi na lang ako sa Bulawan. Gano'n mas mainit ang paros-paros dyan. Arani sa Dahil salon. ang dakol pa man ka sa mga Chinese aguho Ah, na okay. nasisirong-sirungan. Alright. Tapig i-reparo po ko ta. So, pigiling-hiling ko mambaga. So, daga na i-award na kandi na sa lokal na gobyerno kan malilipot na 71 hektarya. Roger. Dahil abot kan sa kuyang pagiling pala ng 78 hectares. Iyo, 78. sabi kan mga Kastila kay ito na ang gabos ngayang naabot kan sa kuyang mata. Sa kuya iyan. Sa kuday, abot sa maluya na sumata. Wag ang dubli vista. Maski gamitan ko kan teleskopyo. Dahil na abot. Dakula talaga. Ganun, dakula talaga. Mhm. Well, anyway, nakaulay ko ang punong barangay kan San Francisco, si Kapitana Dayan Bitara, na nagsabi na naugma siya sa naging development kaining pagkakakuha kan lokal na gobyerno kan malilipot kan daga na suibangani tigo ko para na mga ibang pribadong persona. Sa pagkikipag-ulay kan DCGB News, sinabi ni Kapitana Bitara na dahil ang kaini ang sa iyang barangay mismo magkakaiguanan nin tsansa na magkaiguanin mahiwas dakula na barangay hall dahil ang tasangon yan nakasuksok lang sila sa kilid kan eskwela o sa likod kan eskwelahan asin sa dayuton lang ang sa indang lugar apuera ka ni pigkaukmama ni Kapitana Bitara ang nasisiripan indang development sa lugar na ini nasakop kan sa iyang barangay kung sain nakul na mga opisina di gobyerno hali pa dyan sa syudad kan Legazpi ang nakatalaan na magtugdok man digdi basado sa mga inisyal na pagkikipag-olay kan mga pamayokan mga sabing opisina sa lokal na gobyerno kan malilipot. Susog kay Kapitana Bitara na pwede ining maging dalan para mas lalong mag-asenso ang saindang barangay. Mhm. Yan ang report. Joe Barbian, DCTV. Thank you very much, Jomar. Yan. Igalat po yan mga tugang na mai-award formalmente kan DNR. Yan pong dakulang lote, 76 hectares diyan po sa San Jose. Tangani na magamit kan sa tuya pong munisipalidad, sa munisipyo kang malilipot na pwedeng gibuanin munisipyo garo. Dakula, no?
paglipatan kan mga nagkapirang mga displaced o madi-displaced na mga vulnerable sectors ta dyan, tanganing magkaganing disente asin ayos na pagmumuhay. Alright, duman sa mga tabangan-tabay niya to alas 10:40 ng oras, kung ano man po ang sendo mga gigibuon sa ngunyan, gibunan nindo ta talagang mainit ang panahon, no? Pagkatapos, grabe ang iinitan dahil ang podigdi sa sistema na sige ngay ampaltok ang ilaw. Pagkatapos, may dugang pangayang bayadan. Kundi si Chapat Garong nakaano pa nakabakasyon pa garo si Chapat. Tapos tabi Miyerkules baga APEC time, tama maka-report sila sa kasabutan. But anyway, duman sa mga kababayan nga to, kasubanggi, igwang ipinadaragiraray na mensahe, abiso, mga tugang si Mr. Leslie Capus, yung pong head kan Institutional Relations and Customer Support Department kan APEC, manang duman sa klarifikasyon ninda sa dugang na power rate para sa bulan ng Hunyo. Tadakula man talaga, halos sobra sa 3 pesos. Ang rate mga tugang nag-increase ng 3.2695 per kilowatt hour gikan sa dati na 10 pesos 68 centimos kada kilowatt hour, naging 13 pesos 95 centimos, 13.9539 per kilowatt hour. Okay. So yan, mga tugang, ang sabi, siring ka mga interview baga, na yung paglangkaw kan elektrisidad, o bill sa elektrisidad, para sa mga bulan ng Hunyo, dahil sa paglangkaw mangkan power rate, ini, dahil mga tugang, sa mga pangyayari, na ang Albay Power and Energy Corporation o APEC, mga tugang, dapat magkuha kan sa indang electricity demand, duman sa pigaapod niya tong Wholesale Electricity Spot Market o WOSM, na sa ngunyan, iyo ang pigsasabing Independent Market Operator of the Philippines. Kaya pala, naghagad mga tugang ang APEC May 27, 2021, naghagad ang APEC sa Department of Energy nin request na manungod sa Emergency Power Supply Agreement sa San Miguel Energy Corporation o SMEC para sa period December 26, 2020 to December 25, 2021. Pero, mga tugang, sinayumahan ini, ibinasura, mga tugang, kang Department of Energy. Okay. So, dahil sa kawaran nin Power Sales Agreement, mga tugang, kay puha na so 40 megawatt energy requirement kan Albay, bakal ninda sa WA, sa WSM, dalaing ibang magiging mo eh. Doon pabakalan na iba, dahil mas na pwede magbakal sa iba, tabawan. Okay. Now, in order to address the issue on the PSA, yung third-party bids and awards committee, kriniar para magkondukta ng competitive selection process para sa 100 megawatt power supply kan captive customers kan probinsya kan Albay. Ongoing na po ang CSP sa terms of reference para sa bidding asin pinagpapanalisar kan APEC asin Albay Electric Cooperative for endorsement sa National Electrification Administration and DOE for publication. Okay. So, ang full demand ko niyang kan APEC, pigkukuha sa USM. Na kung saan, so presyo kan pagbakal, mga tugang kan base load,
intermediate and peaking energy requirements from the said market is costly at this time. Mahal. Okay. Accordingly, duwang faktor mga tugang ang nagbusol sa WESM na maglangkaw ning taripa sa Luzon grid. Primero yung power demand, as in yung simultaneous generation plant outages o pagpurundukan mga planta na nagresulta mga tugang sa diit o kaya maigpit na supply condition sa Luzon grid. Problema natin to. Wala tayong magagawa nito. Papa Bunjing, siguro this time dapat na adala na kang Kongreso na bago ng batas yung ITIRA law. Kasi hanggat niyaon po iyan, natural, mga tugang, dyan kita makuasan. USM. Spot market. Diyan mga bakal. Maray kung mangyari na sa pagubusol ni Kong Pido na ano yan, amyenda sa konstitusyon na maturusan sa economic provision na pwede magrelaog na garo sa iba, baka pwede mga tugang mahali su garo monopoliya, di ba? Kaya yan, mga tugang ang nagiging problema. Kumbaga parang yung apik na ipit sa nagumpog ang bato. Kung di ka magbakal sa WESM, Bonjing, di kang kuryente. Paano mo susuplayan so mga albayano kuryente? Na di nga ni sinda tinugutan. So, yung ano kaya ang pwedeng gibuhon kaya ni, di ba? Di pamampunin minatindog para sa mga albayano. Whether a cabinet official, a senator, or a congressman, dahil pang minatindog para ipaglaban kita. Baka siguro dahil may batas. Hanggat ay nababago ang batas, mga tugang, walang mangyayari. Garo man sana yan so oil deregulation law. Haloy na ipinaglaban ng congressman, nabago ho, hanggang ngunyan, nagkagaradan lang, so nagipaglaban ka, hanggang ngunyan, di mo baka nangyayari. Di ba? Yan ang naging problema ta. Kaya, padagos, Jing, dumana kita sana sa libre. Dapat talaga may alternatibong pagkakuha ng kuryente. Di ba? Yung di ko busol, taka ito pa, digdi sa aramon niya to. An saldang kan aldaw, libre. Dahil babakal. Oro aldaw, nagsasaldang ang aldaw. Maski maoran, masubotwa, tamabotwa. Oro aldaw, makakapag-harvest mga tugang ng enerhiya sa solar panel na isasaray mga tugang sa baterya. Kundi sangon yan ta mahal pa Jing. Mahal pa. Mahalon. Pero kung susumaan mo man, sa primero man sanaan mahal. Di ba? Pag nabuktat mo na, napakinabangan mo na, mas dakula ng pakinabang. Kaya lang you really have to shell out na money para makakuha ka kansiring ka na sistema. So yan po tabi, dabatangon yan baga. Ang sa tuyang gabos na mga pagbuhay-buhay, kakibat na pirmi ang kuryente. Magpuon bunjing sa pangarigos. Gamit kuryente. So, abo magbomba, magamit water pump. So, abo maliputan, magamit ki-heater. Gusto so electric, tas arang pindot sa ngay, abo na mag-ayop-ayop kang uring tsaka kang kahoy, maarat niya sa mata. Uning hitar ko sana. Yan, gabus na gabus na halos. Pag ininitan, gusto mag-aircon, mag-electric fan, gabus na, abo na kang kayab-kayab sana, dahil na ngay kaya, boss. Yan ang problema natin. Maraming gumagamit, kulang ang generation ng mga planta, pagkatapos mga tugang, pag-abot sa presyuhan, mahal.
Dahil sa batas na ipit, digdi ka na pwede magbakal. Dahil ka pwede mag-source out sa iba. But like before, na nyaong pa sa National Power Corporation, wala pa yung NGCP before, naon pa yung National Power Corporation, nakakahiro ang gobyerno, nakakademand ang gobyerno, ay, wag mong pakialaman yan, ha? Nakakasabi ang gobyerno, ngunyan dahil, ansap ang gobyerno. Di ba? Naramdaman nyo ka ito? Kanapukor pa? Pagpipas ako, ay, patulan ni kamusaga. Nairuan doon sa mga politiko diyan. Harapudan doon sa Manila. Tad-tad, apudan na so, ano yan, napukoroy. Huwag niyong putulan yan. Ayos. Hanggang nagkatiripon. Problema ta, nagkatiripon sa mga bayadan, uminansap na. Di ba? Putulan mi ka ma. Ay, di, wala. Papasukin natin yung private. Ayan, pumasok yung private. Ang problema nitong private naman, mga tugang ta, kan paglaog niya, dati nang iguanin, tiririt, mga tugang sualay ko. Taway bayadan ng dakula. Ano, Jeng? Dakol ng mga ekipayan, raraot. Tinik over ko niya kan apik. Siyempre, kitamang ka ito, otorbodong kita ta. Oy, dakula ni San Miguel Corporation na eh. Kaya lang, medyo duro di malas manari. Tapaglaog ninda, abang pigirahin ninda, bumurubalbag sa mga bagyo. Narimati, Jeng. Hanggang sa punto, nagkatripo na, sa iba, dahil na nakakabayad, wala nga ang pambayad. Sa iba, nag-resort sa illegal. Hanggang sa nalugi-lugi sa APEC, dahil nang tawong niya ng APEC. Kulang na. Dakulon man, guston man na magpamutol ng pamutol, mga tugang, kan mga maghanap kayo itong mga nag-illegal, wala man silang tawo. Kaya baka nga niya, maski mag-apod ka, uy, urig niya, may ano, dahil man tulos na aksyonan. Dahil yung tawo, paano makakuha ang tao na dahil nga ni kulang ang koleksyon, walang pambayad. Yan ang problema na. O, di ba? O, yan ang sitwasyon mo niyan. O, ni na bunjing. Ang hapot, kang aramon niya to, na aramon ta pa, sagkod mo rin kayang sustiniran kan apik ang problemang ini. Ikaw nampin ko padarang mga surat sa mga barangay. Nantenor, garawagang so maluyang koleksyon kan apik, mga tugang, naghahaga din tabang sa mga kapitan. Nangaya, kumbinsiron nindo sa mga constituentes nindo na mga di nagbabarayad, na magbarayad na, tanutang ngayakan bilog na barangay ni Bunjing, sobra sa 1 milyon na. Harap duman sa bungga, igwa ngayang 800 labi na mga konsumidor dyan. Ano yung nagbarayad? 1,297. Pwede yung 11 milyon. Tawan may kamang 5 aldaw ngaya, Kapitan Bigol. Partner, kumusta? Tawan may kamang 5 aldaw, pag di nabayad, shut down niya kamo. Yugo naman. May problema Bunjing, so nagbabarayad ng tol-tol. Di ba? 800 plus, tapos 297 na nagbabayad. Paano so? Ano yan? Paano so 1,400? Madadamay. Yun ang problema. Ano bang gagawin na natin dyan? Iyan po ang saro. Sabi sa tabako, di ko lang nag-confirm ini, pero may nagpaabot sa ko ng information na friend ko duman, na may mga grupo na dumaning konsumidor, Bunjing, na nag-file na sa korte nin ano yan? Anong tawag dyan? Nag-file na sa korte nin petisyon. May petisyon na big file itong prohibition case, mga tugang na ang prayer databi for TRO sa RTC. Pakicheck lang niyo dyan yung martabi sa RTC kontra sa APEC. Nansabi Bunjing,
sa mga fully paid or updated consumers, mga tugang, yun na naghagad sa korte na magkaiguaning prohibition relative duman sa pagputol, asin planong pagputol kang kuryente sa mga barangay kang tabako. Ay, may nagbalo ng sa korte. Wala na silang magagawa. Porsigido suapik na. Kung yan nga rin nga po, ba't ba idadamay yung mga religiously talagang minatabang sa apik maski padepisilunon ang buhay, talagang tidamutan ninda? They daw dapat tatawan man nila yung insentibo lamang. Yan ang problema. Okay? So yan, ang mga nagkakapira po. Problema to. Sayang nga so nuclear power plant sa Bataan na politika ngayon. Hello, Kuya Buboy. Kumusta na tabi? Long time no see. O paano? Mga tugang, taon-taon magbabalik kami. Standby lamang. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins.
Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nairehistro sa nasyon ang 3,666 na bilang kan mga bagong kaso ng COVID-19 kasuwapon, ang pinakababang aldawa na kaso ng COVID-19 nguna na Hunyo. Nailanig di suminakat na sa 1,367,894 ang kabilugan na bilang kan COVID-19 sa nasyon. Sa bilang na ini, nasa 52,696 na ang aktibong kaso ng COVID-19, mantang nasa 1,291,000 naman ang numero kan mga naka-recover. Suminakat naman sa 23,809 ang numero kan mga nagadan sa COVID-19 sa nasyon matapos makapagrehistro ng 60 na bagong nagadan kasuhapon. Mantang nasa 12 na laboratory man na sa nasyon ang day nakapagsumitir ng report kasuhapon. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo
para may tibay araw-araw. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. El Real. Tikman ang sarap, sustansya, at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, araw mo na daw ang bareta? Ano Alright. Mga tugang balik na pagkita sa programa ng inyong po na pagkaaga. Digdi sa tuyang Aramon Yato. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Ayan, mga tugang, 9 minutes after 11 o'clock in the morning, all quiet in the Western Front. Padagos po kita sa mga istoryata. Ha? So, duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, maliwanag na ha, maggamit manggirari ng face shield. Alright.
So kada ko lang mga nagkaribok manangod kay itong pahayag ang presidente. Nadara ko po niya, kundi to the rescue man sa mga legal luminaries especially Department of Justice, wala anyang batas manangod dyan. Kaya kasuod ba sa press briefing ni Secretary Roque, sinabi mo baga na, kundi ngayang ordinansa, o ining batas manangod dyan, di man ngaya. Pero, di man dapat pag-iriwalo niyan, di nga di. Kasabi tangani, mga tugang totoo, igwa kitang tigapon na principles of autonomy. Diba? Sa tuya, may principles of autonomy kita. Kung sasabihin, kita may freedom of choice, di ba? May pwede kita magdesisyon mga tugang para sa buhay ta, kung ano man ang gusto ta. Kung nabukog pabakuna, abuk ko. Gusto ko mamili ako. Kaya lang mga tugang, nasa pandemya kita. We have now to apply the principle of the common good. Na ang common good, mga tugang, is universal ini. Gabos sa ginterong kinaban, ang common good is mapundo, mga tugang, ang COVID. And sumakuna, yan sa pigsasabi na day ka man totalmente ngayang mahahali na day ka maulakitan o makaulakit, pero mga tugang, day ka maabot naman sa punto na pwede kang magadan. Diba? Dako lang mga nagdududa, maski ako kahito, bunjing duda man. Kundi, nag-research kita. So pagduda ko, mga tugang kang bakuna, dahil man itong scientific basis, di ba? Puro sa namin ito sa una-una ko. Siring man sa Indo. Ngunyan ka nag-research kita, o na-find out na wala namang scientifically and medically recorded mga tugang na nagadan dahil sa vaccine. There are reports, mga tugang, outside of the Philippines, na may mga nagadan matapos matudukan ng vaccine, pero it turned out na bako man mga tugang dahil sa vaccine nagadan, kundi talagang may mga comorbidities na mga gurang na. So yan, mga tugang, isipon ta na sa nagaro, ang common good ay magparapasuruway na. Ang common good ta is makurtar ang COVID, tanganing day makaulakit sa pamilya. Di ba? So parang ituring ta na sana na ang pamilya, bilog na nasyon ang pamilya ta. And kita bilang membro kang pamilya, may obligasyon kita na protehiran ang lambang sa tuya, and di pwede itong pigapod ng principle of autonomy ta nasa krisis kita. Yeah. Arag na lang kayang tabi. Ha? Kaya mga nahiling nindo, mga tugang sa mga Facebook, sa mga social media, mga tugang wala namang mga talagang basihan. So, pag may duda, magkonsulta sa mga eksperto sa Department of Health o sa iba pang mga midbid nindo. Tayo po nang pwede makagiya sa indo sa pagdesisyon ng tama. Di ba? Wala pa sa bakit? Mayroon kang narinig sa Pilipinas na nagadan direktamente, nagadan kan matudukan ng vaccine. Wala naman eh. May mga reports, pero sabi tangani sa mga pag-iriba, hanapan nindo, ilingan na nindo kung ano ang nakasurat sa death certificate. Kung talaga naka-indikar dyan na dahil iyan sa COVID, dahil sa bakuna, kaya nagadan. Di ba? Wala naman eh, wala. Maski sa kadumuman sa Philippines, wala mang ganon. Okay? So sana magtiwala na lang po kita para sa tatuyang mga magurang, sa tuyang mga kapamilya, dahil dapat maslampasan ta ini. Di ba? Dapat ma-attain to herd immunity. Kaya, kung dahil di pa luwas, di ko nagparluwas ta. Dahil ta pa naabot lamang, pirapasan ng milyonan. Di itong pasanaan na babakunahan out of the 110 million or of the target of 70 million. Dahil pa lamang kita nakakabanga. Di ba? So, sunodin ka na muna ang protocol. Tapos makamundo itong mga na-experience ang ibang mga pamilya.
Di ba? Igwa nga niya akong mga midbid na mamundo na nangyari sa indabunjing mo niya na si Mana. Tana expose so saro sa miyembro kang pamilya ninda kan maraman kan saro man na miyembro kang kapamilya ninda na nagpositive so na expose na kapamilya ninda nagparaluya dahil na nagkakanbunjing hanggang sa dinara sa ospital nagadan pakaliski duwangal daw nagluwas bunjing na positive. So yun sabi yun, dahil aram kung sisay, arin, ang mga maulakitan, kaya magpasiguro po kita. Nagginigibo man kang gabos, mga tunga ka mga medical doctors ng sakripisyo. Sana suklian ta po yan sa pagi sana magang kooperasyon ta. Alright, bueno, dagdagan ta po ang istorya. Hali yan sa lawas. Design, partner Alar Mario na sa linya, partner, marinod to, siram ka ni Sira. Iyo pata, kundi mainit ang panahon naman. Sira, mag-tinula? O pwede. Tinulang may tapayas o sayote. Yan, native sana. Native sana. Sabi yun kang dadaploson kan. Pwerte managadang pirik-piti kayan, lingaw ang panugangan. Iyon na yan ngunyan ang paminsan opsyon kan mga tios. Na talagang pagtiis na ang epekto, partner. Kan COVID, dagdagan pa kaning singil sa kuryente. Ini ang sitwasyon ng kunyan, na-monitor ta, partner, na so ibang construction works, nagtaranggal na ki trabador. Tano? Yun ang ini na GCQ baga kita. Tama, GCQ limitado sana ang trabador dapat. Na 50-50% sana. Kundi ang sitwasyon, may epekto man talaga sa mga negosyo, negosyante, sa mga nagkapatrabaho man, maluyahon ang income, magandang balik sa negosyo ninda, ang mga pagmantener kan kung ano ang mga pagkapatrabaho ninda sa construction. Na-monitor ta ko niyan, igwa ki mga sorry baga mga subdivision, may mga patrabaho man and mga pribadong arong minsan. Sige ang taranggal ki trabador. Dahil na nga ni kaya i-mantener man ang pasweldo. And siyempre ang epekto pagtios, nagagrangay naman sa mga tinaranggal ta siyempre. So, pang pamilya. Plus, uni pa pag-abot mo sa harong, mailing mo so bill kan kuryente, na lang kahon. Kaya, ang epekto talaga, pagtios, lalo pa kung iling ba niya, na natarantaman na nag-proposo Legazpi City sa mga medical expert na i-secure ang Legazpi, Graray. Lalong ikinakadit ini kan mga ordinaryong namanwaan. Kailan nga ni trios na nga ni, kulang na ang trabaho, nakul na mga tindahan nagsarado lang, o nakon MECQ na naman ini. Talagang grabe ng epekto. In fact, may nakaning niya na partner, may na-monitor kita na may harap basa ng harong, may adigi sa bulod, may harong na pigsakat, hinapa sumagas, so ditang kwarta, ibang gamit sa harong, sinyalis sabi kaniba, ni na pagtios, na baka maglala pa ini, kung palagos kitang mag-suffer pa kaning COVID-19 plus, so bayadan sa kuryente, and kung ano-ano pa mga gastos, na epekto naman kan pandemyang COVID, as in, dagdagan pa kaning padagos na pagmahal man kan mga bayadan, alo ining kuryente na pig-agrangay ngunyan kanibang mga konsumidor. Yan pa, partner. Ang informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Gandos nang dito kay Ans Galero. Ans, kumusta yan? Good. Yes, good morning, Sir Mark. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, padagos na pinaghihingo wango niyan kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO kan Albay sa pangingenot ni Dr. Eva Grahida na makataon ng gadin ayuda man para sa mga pamilyang apektado kan pagkaka-implementar o kaya pagkakasirarom kan probinsya kan Albay para na sana kan munisipyo kan Hovilla
Bayan asin Rapu-Rapu sa General Community Quarantine o GCQ. Ini ngunyan giraray ang sinabi sa DCGB News ni Grahida Consain an enot pa sa naningdang natawanan ni siring na yuda yuan banuan kan Santo Domingo kung sa may nagkapirang mga barangay nang nakaresibikan sa indang rice augmentation ay pinaagi man sa LGU sa pangingenot ni Alcalde June Aguas. Sa ngunyan, sinabi ni Grahida na di pa ning kasiguraduhan kung rin giraray mapadago sa manlain-lain ng mga LGU dili sa probinsya ang nasambitan ng bagay alagad nagtao ining asigurasyon na si Gobernador Alfonso Pichara willing man na talagang mataunin prioridad na makapagtaon ni rice augmentation sa tuyang mga kahimanwa na nadadepisilin mo niyan dahilan sa paragos na patakot kan pandemyang COVID-19. Ini ang pahayag ni Dr. Eve Grahida. Na po, expedite na din kang gusto pa din na matawan din kay augmentation. ng rice yung Santo Domingo. So ngunyan, sinabi ni Grahida na nakikipag-coordinar man sinda sa DSWD maski na nga rin sa Provincial Budget Office para maaraman kung nagwapasindan ng sufficienting follow para sa pagtaon ng rice augmentation sa mga kapwa albayanata na nagtitios nga ni dahilan sa pandemyang COVID-19. Mientras sa sinabi ni Grahida na nakikipagtabangan man sinda sa mga LGU sa probinsya may kinaraman sa nasambitan ng bagay asin ma-identifikar man kung tira naman ang pamilya na ang kaipuhan na matawanan minsiring na ayuda in kaso man magkaigwanan din magkakanig yung fondo para sa nasambitan ng bagay. Ito ay Sir Mar amang impormasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Ans. Yan po mga duwi natin mga istorya. Talagang matindi ang lanit na titamaan sa tuya mga tugang kang titama kang COVID adi. Ha? At paano kaan? Dahil na kitang maginibukan, bata ko taan ang naplat na. Di ba? Naplat na baga kan sarong taon, wala tayo sanang problema. Kundi yun, dahil nag-relax ng konti. Duman sa mga dapat na ipaatob, yun, nakapasok mga tugang, dire-diretso na hanggang sa ngunyan. Yun na po yan ang ang sistema ngunyan. Dakol na po ang mga napapagal, dakol ang nababaldi, siyempre nabawasan po ang kita, tapos sige ang dagdagkan mga babayadan, kundi ang problema despite of that happened, na dapat kitang magsararabay para magtarabang-tabang para makurtar po ang paglakop kanhelang. Dahil tamang po napupugulan. Imbis na mapugulan, salong sigilugod ang dakol, nata daw yan. Ha? O lalo mo niya, tira na naman sa ligaspingon niya, 25. Pangyayari, disiplina, tabi! Mga igan, ang kailangan. Disiplina lang yan. Disiplina, pag wala, Kapag wala talaga yan, ako. walang matutuwa. Problema ay lumalala. Yan. Namamati na. Tayo bilang siyang kawawa sa COVID variant na nalasan. Pagbabago'y kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19 to be safe to live again? Yan, yan ba? Para disiplina lang tabi yan. Okay? So, yan, tabi ang mga dugay ng mga istorya. Ayan. May idol requirement. Pero, yun ang sabi tayo, taman tabi aram kung ang kinagadan talaga dahil sa bakuna. Di ba? Nabakunahan sa ng second dose, pero dahil nga po tayo pigsasabi na ang kinagadan niya sa bakuna. Ayan, pigsasabi ta na we have to be firm dyan po sa mga facts nato sa istorya. Di ba?
tangani na day magdulot po ning panic sa iba. Di ba? Ayan ta, ngunya naman ahon, nakailing sa nakisarong litra, mana. Di ba? Ayan ang saro, sana trabaho dapat kang itong mga, mga nasa media post, both of the print and the broadcast, para maliwanag po yan ang mga, day makadaraning pagkalibong. Basta wag kayo matakot. Di ba? May mga nailinag na nagkabarakunahan, ngunya magaburuhay pa. Di ba? Sa mga kababayan niya to, yara umbaga, kadakol. Di ba? Pira na nabakunahan, mga tugang sa probinsya kan Albay, na mga workers ta. Ayan. Wala naman eh. Di ba? Buruhay pa. Sa mga alkalding nagpabarakuna, sa mga kapitan ng nagpabarakuna, na yan, baga siya lakaw-lakaw pa. Di ba? O yan po tabi ang ang mga sistema. Basta ang sure dyan, kapag nabakunahan ka, mga tugang, dako lang tsansa mo na dahil ka umabot duman sa severe na ma-admit ka, na i-isolate kang ikasan na. Asin nasa entonces ka na tiba, aday ka na makaluwas, pagluwas mo nasa earn ka na. Di ba? So kita, mga tugang, pasiguro kita. Kaya baga so iba nga ni, mga tugang talagang naghahanap ng mga alternatibo. Narin daw maaprobaran lamang sa Pilipinas, mga tugang, so ivermectin na pang tao. Ang problema kaya dito sa Pilipinas, saka magluwas sumanungod sa ivermectin, mga tugang, na pigagamit sa Australia, sa Amerika, bilang mga miraculous drug, mga tugang na pandepensa sa COVID. Sa Pilipinas, ginibuan ng istorya tulos na ngaya, panghayop iyan. Dahil, dito po sa Pilipinas, unaprobado kan FDA during that time, so, ivermectin na mga tugang panghayop. Pero iko palang talagang pantawo. And iyo yan, supid sa sabi mo niyan ka mga doktor na nagbubusol ka yan, na tinawa na nga ng emergency use authority duman sa mga ospital sa Manila, na iyo ngayon ang pwede nung itao duman sa parang 2 birds in 1 stone ka. Ito ngaya, sabi ninda, pamulating sa hayop. Pero itong sa human palang bunjing, pamulatit saka pangkuto. Diba? Sabi naman sa, ini ang pang parasite. So, dahil man yung mawara sa imo, wala mang salipay. Diba? Kundi, daw ang nakakapugol mga tugang sa Food and Drug Administration, nga taday tulos iyan mga tugang natatawanin, magkakanig kong pag-aadal. May saro pa, itong pig-inventong oral vaccine mga tugang kanpadi na si Father Austriaco. Di ba? Pilipino, yaon sa Santo Tomas, asin kaigwaning dakulang mga exposure duman sa Amerika. Ning COVID vaccine na oral. Di ba? Ayun lang, taday man kita nasa saturate pa kang bakuna talaga, wala pa, hindi pa umaabot, dahil pa nag-arabot kigabos. Di ba? Pag nag-arabot na ngayon, di, saka burol tuwa naman na mga yan. Di ba? Magka-pairiniksyon na. Abang dae, iyo po yan. Hindi kung ano nangyari. Sabi, July pa dama poon, so, ano yan? So, clinical trials. Sa todo kahalo yan eh. Grabe ang patumpik-tumpik muna, di ba? Dapat araw kainin na yung pagkubusol ka mga doktor sa ibaga, nasa emergency kita, dapat makaskas ang hilo kang tuyang gobyerno sa paghanap ng mga alternatibong pwedeng maging pandepensa kan mga tao. O ta ay ba mga lugar aralang kauan bilang ka mga nagkakagaradan na COVID. Because so iba, maski may mga namamati, habo magpa-check up. Sa katotohanan, araw ka na nangyayari, kaya may nabot naman sa puntong nagiging critical.
maluya na sa immune system, dahil pandepensa, maluya sa papa, natural. Mga tugang babagsak yan. Di ba? Kung igwa lamang yan yung pandepensa, halimbawa, ngayon ivermectin bunjing, ayos bang bunjing? Ayos bagay. Wala man akong naramdaman. Wala namang tayong naramdamang kakaiba. Sana madali lang yan, maidali yan kang maidali kang gobyerno kang Pilipinas. So, si Presidente Digong, dali-dali lang yan doon. Takaloy nga nito magdesisyon kaan. Di ba? Basta sangon yan, sabi na kan di ba, ito man ngayon talagang scientific na Pero kadakol po ang nagsasabi, even the President, nagsasabi na, dakol yung nag-istorya sa kuya, naray nga sinda. Yan, irespeto tapo yan, mga tugang na mga ninda, mga pahayag na yan. Importante, mga tugang, dahil kita makaulakit. Iyan purposely, iyan ang saroso ngata, nag-GCQ, nag-ECQ, nag-MGCQ. Diba? Nag-MECQ. Para limitaran ang paghiro kan tao. Kaya lang, mga tugang, kaya po for short period of time man sa nakuta. Diba? Ngaya, sarong simana, 2 simana, para mahiling kung ngaya, nagbababa. Wala yung bis na dumang kita sa mas hababa pa. Halimbawa ngayon mag-MGCQ na sa nakita, dahil ito gusto lugod mag-MECQ. Diba? Yan ang problema natin. At kadakol lang na ulakitan sa pamilya na pati, may community transmission na. Unlike before na tigtatakutan ta suali sa luwas. Ngayon yan, within the area na Di ba? Sa barangay, sa pamilya, sa mga opisina. Nangyayari dahil po sa pagsuhay ta, as in dahil nakakalingaw kita sa pagkupasiguro mga tugang sa buhay ta. Hindi ko, dahil giro yan dahil may bakuna na, naging complacent na kita. Di ba? Yan na po ang problema ta. Kaya, pangadji, asin magsunod mga tugang sa protocol. Iyon na sana ng sekreto. Sabi ko ka mga panahon, kamagpumpa na yan. Ang COVID-19, mga tugang, ang solusyon ka, nasa sa tuyaman sa ng mga kamot. We will be back. Oras nga po mga tugang, alas 11:32 na. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago?
ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulugan payo asin kalintura, an biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, mga doon, balik po kita sa programa. Aramon Yato kung yung aldaw ay good morning po pala. Sa avid listener kan DCGV, 12 oras ngayon bunjing na nakabukas pirmi. Si Madam Consuelo Aquino, dyan po sa Santo Domingo Street. Salamat po, Tabi. Madam Consuelo Aquino, good morning po, Tabi. As in sa mga pag-iriban nindo yan sa harong. Now, good morning man sa Integrated Philippine Association of Optometrists at sa Optometrist Association of the Philippines Bicol Chapter. Good morning po sa Indo. And sa public, good morning po mga tugang sa giraray tapong ulito ng warning na atamanon tan sa tong mata, magkonsulta sa nakita mga tugang duman sa mga otorisado, lisensyado na mga optometrist o optiko, mga optiko, optometrist para mapangatamanan tas yung mga mata. Kapag nadalayan kan mga bakaw tama na mga grado, magkakaproblema ka mo. May insidente po kayo na nangyari na naman dyan sa First District, mga tugang na kung saan kadakol na mga barangay ang pinasyaran nin sa ropong peke na optometrist na nadakop mga tugang in flagrante delicto ni Dr. Gerald Nadel Rosario na nagkukondukta nin pag-examining mata duman sa San Andres. Kan ninanapan mga tugang nin credentials, na-discover na peke so ID, peke so doktor. Bata may mga nagreklamo daan na natawaning antiparas kaya may mga diferensya. So pipaisitabi sa Indo mga tugang na
may naglibot na falsifikadong doktor sa mata. Bawal po yan, tabi under the law. Kaya sinugod, dinakop, parang kinumpronta. Sayang, sana nga sinampan nyo ng kaso ito eh. Nairakmanda, mga tugang ano yan, na-discovery, nasabi, hinire ini dyan sa Bakakayan, kung sisi, privado garong clinic dyan, taga Manila, ining nagngangaran na Lynn Cunanan, Normilita, Lynn Cunanan, ano? Ang pangalan ito? Cunanan, Lynn Cunanan, na naggamit ng taking ID na ni Normilita Malinaw. Kaya kay Normilita Malinaw, pinagagamit sa pangaran po nindo. Kaya ni Lynn Cunanan. Di ba? Baka may nabuking ni Santo Domingo, baka maglipat sa ibang mga banwa. Tandaan nindo yan ha, pangaran Lynn Cunanan. Ang pinagamit na ID, PRC ID, Normilita Malinaw. Peke po tabi yan. Ikaw Ma'am Lynn, umuli ka na sa Manila kung sa'yung kali. Dahil ka na magpapara, gigibo ka yan, tasala po yan, araw manindo yan, di ba? And pinag-confirm ini ka mga optometrist na talaga ngayang, ano yan, fake ngaya yan. Fake talaga ngaya. Kesa na dyan sa optical dyan sa Bakakay, paki-check po nindo ang pagkukuan nindo na arog kaya na nangyari. Para pa ang permiso kayo sa Bakakay, nakalog Santo Domingo, dinada ko plugod, na-discover na piki. Di ba? Okay? O yan, sa mga kababayan magtiwala lang po kamo sa mga optometrist, no? Na lisensyado, nag-adaling 6 na taon, nag-take ng board exam, mga tugang to practice para asikaso ng sendong mga mata, mag-examine, mag-issue ng mga antipara. Sus Mariusip, ano? Maraming mga gumagawa ng hindi kanais-nais sa tuyang paligid. Okay, dugang tapo ni Story, Oliver sa palibot. Nasa linya, mga tugang, si Lewins Borsi Barcena Partner. Kumusta yan? Yes, salamat tabi, Partner Mar. Location ka na DCG Benyos. O ni kita sa Mayon Skyline. Ano ka man dyan? Kay ba ko si Direk? Ay, ruminabas na naman ka mo. Yan ang pagsasabi ko. Dahil may importanteng pinagasikaso. Diyan sa Skyline? Nag-apit naman, Dahil mo napapilis dyan sa Skyline? Ano? Dahil mo napapilis dyan sa Skyline? May pig-reparo kami digdi. Anong pig-reparo nito dyan? Oo, ni tabi Partner Mar. Digdi sa tuyang kinamumugtakan, maski na sa katahawang kan pandemya, padagos magiraray na ispersos ka na gobyerno probinsyal na marehabilitar na mga pasilidades digdi sa Skyline. Ini pagkatapos na manotarang kan DCG Benyos digdi sa nasambitan ng lugar, so mayon is na Hotel and Convention Center, pati so mga tinamputabi Partner Mar, pinagwaway diningon yan, asin na digdi sa nasambitan ng lugar, pinag-aasikaso ka na Provincial Engineering Office na mga pagpapagayon, pag-beautify ka na ng lugar. Nangani ng pag-abot kan mga panahon, kung magbukas na turismo sa palibot, magiging atraktibo ang nasampitan ng lugar. Manunutaran man ang tabi Partner Mar na kadakol madigdinin mga paratyenda nin mga burubon sa ibang tabi Partner Mar, nagluya daw sa indang mga benta dahilan sa diit siguro tabi Partner Mar mga nasa lalo niya na GCQ, bawal magpasiring dyan. Roger to ang GCQ baga sarado ka po sa tourism sites. Roger. O kaya sa mga oras na ini, talagang dakulman ang mga nagkataramaan na mga nagkapirang mga paratyenda boda sa mga paratinda din ng gulay, dahil sinda nin choice tabi Partner Marco Dia ang katinipasiring sa sentro ka na tabako tangani ng parabakal. Pero sa ngunyan tabi Partner Mar, ang mga nyaraon sa nadigdi sa namasambitan ng lugar, iyo na mga personalized ka na gobyerno probinsyal, partikularmente na ka na Provincial Engineering Office sa panginginot ni Engineer Dante Baclao, tangani ng
identify na sambitan ng lugar takunday init abi pargabara si kasuon maiiling mo mananggat na ining lugar talagang nagluluma na mga nagkapira mga pasilidad kaya digdian na gobyerno provincial at dispersos man na pinagpapagayon na sambitan ng lokasyon. Pero sa mga oras na ini nagkapira sana at mga nagpaparasiriring digdi mga taga-tabako man sana na mga arani sa lugar na namamarasyar digdi sa nasambitan ng lugar. Anong pigi mo dyan? Anong pigi mo? Rehabilitasyon, nagpapakaridigdi kan mga pasilidades so mga cottage mga tabi partner mar boda oning to Yan, may kuryente mo na tubig na dyan? Yan ba sa problema? Wala pa? Ay, dapat yan ang ininot. Dapat yan ang inuuna. Basic necessity yan. Wala. Ay, pangyayari. O yun digdian na na presenting lokasyon. And also tabi partner mar naagian man kan DCG Benyos na digdi sa may sabloyon baga ali sa tabako going to Ligaw. Patapos man giraray ang trabaho kan Department of Public Works and Highways so DPWH First District Engineering Office sa pagwawidening kan tinampo. Alagad iyo man giraray tabi partner mar obstruction man giraray so nagkapirang mga puuning kahoy particularmente na digdi pakalagpas sa Matagbak area pasisiring digdi sa may San Antonio iyo man giraray tabi partner mar para landra man giraray na mga kahoy na ini na posibleng iyo na pagikanan ng mga manlaylay na klase ng diskwido kunda ipopular sa lugar ang mga nag-aaragi. And at the same time kadakol man ng mga patrabaho so mga widen kan mga nagkapirang mga bridges digdi asin mga tinampo sa sambitan ng lugar tangani ng mapaiwas na tinampo digdi sa satuyang kinamumugtakan. Roger, so yan tabi Padre Mar ang mga situationer hali digdi sa luwas. Ako po si LDB. Thank you very much, mga tugang. Ano marat yun pag Macau na sudua. Yan, doon sa maagi, doon na maagi sa Ligaw. Tama, doon sa Ligaw. Ang nangyari. Naglibot sa dua. Anyway, doon sa mga kababayan natin, ingat na lang po kita tabi. Yan. Magtipid na lang kamong kuryente para konti ang bayad. Yeah. O sa mga kababayan natin, supportan po nito ni si Miss Angeli Aubrey Asuncion. Kababayan ko ini, kandidata Miss Philippines Earth 2021. Yan. Pakisuporta na lang tabi. Sariling atin yan. Yan. Okay. Ano pa to? Solamenteng Bicolana po yan na kandidata sa Miss Philippines Earth taga Santo Domingo. Ayos baga nalade. Mariray man ang pagkapusing digdi ni kababayan. Okay. O di paano mga kapatid? Ma-schedule na muna kita may special mission kita ngunya ng hapon, mga tugang, para sa mga programa sa weekend. Sa Indo ka boss, thank you very much. Sa pangalan mga buong tropa, si Naldo ngunyan, kasabay kasabay ko si Bunjing. Sa Indo ka boss, thank you and God bless. Bye-bye. It's been coming for some time. Well, it's over, so they say. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito.